Today's video ay gawin natin ngayon. Meron tayong bibuild na road bikes yan. Sa old road bikes. Palitan drop bar at yung kanyang shifter na brake lever with shifter. At rerouting siya ng mga cables niya. Paano mag-reroute ng cables. Install ng cables sa kanyang brake levers with shifters. Guys, panoorin nyo kung paano ginawa to. Paano na-install. Paano magkabit ng brake and levers. Inline brake levers ang kabit natin. So parang dual brakes ang mangyayari. So dalawang brake to sa kanyang cambio at saka sa brake siya dito sa may kanyang drop bar. So bali apat na kanyang brakes. Okay, so just watch the video. Let's go. Come on, go. Please don't forget to subscribe, likes, and comment.